Nakakuha ko to ng ano, ng kanilang, actually, sale to nung makuha ko, almost like 60% off. So, talagang good deal, kaya nung kinurap ko na agad. Sa eksakto to para makakompleto yung aking solo Chogokin na FA fight action series. Fight action series. So tara, buksan na natin. Siya. So ito siya. Tingnan natin. Kaya recommended ko pa rin itong ano itong Play Asia talaga Pero maraming nagkakaproblema dito regarding sa shipping. Pero ako sanay na ako, medyo laging delay nga ang kanilang shipping. Pero overall, and most of the time, yung deal nila talaga is always a good deal. Lagi pang may kasamang $5 off for your next purchase. So ito yung coupon. Ito siya from the box. Akala ko isa pang ano So, free sticker. So, ito siya. Zambot 3. Full action. Akala ko fighting action. Full action series. Ito yung box niya. So ito na siya. Bubuksan natin. Ito yung laman. Unang part, weapons and base. Para natin to yung manual. And the last, the main guy. So nothing else, no more, nada. Ito siya. Oh, look at that. So cool. So ito kanyang mga articulation. So, kasama siyang weapons here. I think it's supposed to be here. So, ito pa siya. Something dito yan. Sa side na yun. The other one. So, tagalin natin. So, yan.
Oh, mas mukhang tama, no? So, natin balik. So, yun. So, ito yung kanyang manual. Buksan natin at ipakita natin. So, yan. Marami siyang mga ano eh. Nagagawa ka, kaya nga full action eh, no? So, ayan siya. O, kailangan natin ito mamaya pag inassemble na natin. Ayan. Ang dami niyang ano, katana dito. So, ayan, wala na. Oh, bago pala natin makalimutan. So, lagi nakakalimutan ko eh. Kaya para akala ko lagi may missing part siya. Ito pala yung mga ano niya. Extra parts niya. So, ito pa. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 sets of hands. And yung isang kanyang parang crescent moon na yun. Sa ulo niya. Okay. So, there you go. So, ito try natin. So, pull, then can bend it. So, lock siya pag naka-push down. This one. So, there you go. There you go, guys. Yeah. There you go.